Sabado at Linggo, mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at bayanihan. Doc Joey Betito! Oras na i-emergency po siya. Saan po dinala? Diyan po. Pwedeng. Sige po. Dinala Sa isang po ospital. Sa Tansuling. Kasi, doon mo nasama nito. Sama nito muna ng hospital. Opo. Tapos sabi po, ay, agapan nyo ito kasi delikado. Magdadialysis na to. Sabi niya, ihanap may kilala kayong doktor? Sabi ko, wala po. O sige ngayon, i-refer kita. Sa UST po baga, si Dr. Melissa Antonio. So, ito, espesyalista po sa kidney. Kidney. Opo. Nephrologist po ang tawag. Opo, nephrology. Ano po, Dinala ninyo dinalami po. kay doktora. Opo, mabait man po siya. Ano niya. Tapos, Tapos po, pagdai po, kasi dakulunan po ang pasyente doon. Diyan, refer diyan po, dinala sa Tansuling. Tapos, pagkatapos po ng 4 o 5 araw ito, 4 o 5 araw ito, sabi ko, dai ko kaya na magbantay sa ospital. Sabi ng anak ko, kasi umuwi yung anak ko, sabi niya, umuwi ka na lang sa bahay, baka dalawa pa kayo ang di umuwi na po ako. naiwan si tatay sa ospital. Opo, kasama siya Buda, yung anak ko. Tapos po, nung inuwi na, grabe po, ganun pa rin. Dai po nakakatukaw. Pag nakahiga, bubuhatin mo po talaga. Kasi mga makulubong da po. Tapos, ang sabi niya, abo ko na ngayon para inom ko bulong. Maputlaon na po siya. Tsaka, nagtitinga-tinga na po. Parang nahirapan ng huminga. Oo. Sabi ko, Diyos ko, ano po ito? Ano ang itong nangyayari? Lahi po pala nila, 4 sila magkakapatid, puro arog ka ito ang sakit. Tapos, sabi niya, try natin si Doc. Kayo po. Doc Joey. Oo, kasi yung So, radyo. napakinggan po niya sa radyo. Opo, kasi lagi po naka-on yung DCGB. Iyo po. Sabi niya, try natin. Sabi ko, sige, po siya. Pumunta po kayo dito, Abril. Opo. Hanapin natin ito para yun ang gusto niya, sundin na natin kung dainan niya ko yan marahay para dai kita mabasol. Sabi ko, sa mga kapatid, check man po siya. Mga taga Pangasinan po siya. Iyo po. Di, hinanap nga namin Tapos nung natagpuan. Ang pumunta po ikaw at saka yung pamangkin mo. Opo. Kasi hindi na makakalakad si tatay. Opo. Yan. Nung naubos niya yung gamot na bigay nyo, aba, nakatayo na po. Nakakatayo na. Nakaupo na agad. Opo, Nakatayo. nakaupo So, na. nung pumunta po kayo dito, sinabi kong bumili ata ng good for 1 month. 1 month pa binili mo, 15 days? 23 days. 23 days lang. Opo. So, within 23 days, si tatay nakaupo na, nakatayo na. Opo, Pero yun po, nakatayo. praise God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus Christ. Opo. Sige po. Tapos, di nagbalik kami dito. Kunti lang nga. So, pera. Kunti lang ba na? 5,000. Opo. Sige po. Nung ay, salamat na nakakalabas na ng bahay. Ay, praise God. Hallelujah. Opo. More than a month lang yan. Opo, lumabas na siya sa bahay, pero hindi pa siya makalakad ng mabilis. Mabilis. Opo. Pero maganda na kasi dati, hindi makaupo, hindi nga makaupo. Tapos yung kulay niya po, maayos. Medyo maganda-ganda na. Opo. Ay, salamat niya po sa iyo. Okay, iyon na lang sabi niya. Tapos naubos naman. Dahil pa kitang nag-alat naman kami kiperang aldaw. So naputol yung pag-inom. Opo. Nung nagbalik kami dito, sa ngayon talaga tumutulong na siya, nagtatabo, ako nagbubuhat, baka da mabinat. Yeah. Ako, ayan, magaling na po siya. So okay na po. So lahat pong resulta ng
laboratory exam, pati yung creatinine po. Dati, Opo. 700 plus, ngayon po 137. Opo. Grabe, ito po phenomenal po yan, oh. Opo. Tapos, 137.7 na lang po. mm, Dati po ito 700 plus ang creatinine. So, talaga pong praise God, hallelujah. Opo. Ang medyo mataas pa rin, ito pong uric acid. iyo po, So, ito iyon po na ang lang. ating i-correct ng gusto. Opo, iyon, Okay, iyon so naman sa siguro nadako, iyon. another 3 months, itong 137 na ito, normal na. Opo. Itong uric acid with God's grace ay hopefully maging normal na ito, madam. Opo, thank Okay. you, Lord. So, Thank you din pasalamatan natin ito, madam, ang Panginoon Diyos muna. po. Opo. At ano po masasabi ninyo, kasi tayo po pinapanood, hindi lang po dito sa Bicol region, pinapanood po tayo sa buong Pilipinas, and also, kasi FB Live po tayo, naka-Facebook po tayo, mapanood din po tayo sa ibang bansa. Ano po masasabi ninyo? Opo. Sabi ko nga po, kung sisay man po, so may mga araw ka na hilang na medyo parang Yung ang grabe hirap na talagang Grabe para na mag-give po. up ka na. Opo. Kasi sabi mo nga, madam, nagastos ninyo bago pumunta kayo sa akin, more than 400,000 na. Opo, opo. So lahat, halos Opo. kalahating milyon Opo. bago pumunta dito si na madam kasi desperate na po sila. Wala na. Ibig sabihin, Wala na po. nagtitinga-tinga na lang si tatay, nahirapan ng huminga, nakahiga na lang. Opo. Ang creatinine 700 plus, ayaw naman magpa-dialysis. Opo. Kaya po, they are just waiting for the fate of Tatay Domingo. But because of the radio program natin, napakinggan tayo sa PBN DCGB, so thank you DCGB. Opo. Ang sinabi kay nanay, o puntahan mo nga si Doc Joey Bitito, baka sakali. Opo. Di ba? Baka sakali. Oo. So sa akin naman kako, kay the Lord Jesus Christ, walang imposible. Iyo. Lahat ay posible. Nagagamitin ito. Okay. Kaya nga po, after 3 months, yung 700 plus na creatinine, ngayon 137 na lang. So it's phenomenal. Lahat ng okay, except yung uric acid. Na yun naman po ang aayusin namin ngayon para po siguro after 6 months, normal na lahat. Iyo. So happy-happy na kayong dalawa. Thank you, Di ba? Lord. So Opo. pwede na pong humaba ang buhay. Ilan taon na po yung si tatay ngayon? Para 67 po siya. 67. Ako po, 76. Balik. Oh, baliktad kayo, di ba? So ikaw tuloy ang healthy, si tatay ang nagkaroon ng So ganun po talaga ang buhay, but sabi ko nga, ang importante buhay tayo, ang importante may ginagawa tayo, ang importante nagdadasal tayo parati sa Panginoon Iyo Diyos, po, totoo positibo po ang kaisipan natin, Opo. at mag-aksyon. Kaya ngayon si nanay, bumalik ulit dito, aksyon, bumili ng ating mga produkto para tuluyan gumaling si Tatay Domingo. Opo. Di ba? Kasi nga po ay from na dating grabyo na, nagtitinga-tinga, Opo. ibig sabihin tinga-tinga. Oo, yan. Opo, nagaganon na. Itong parang isang paa at saka Opo. isang kamay, ando na po sa Tumawag na nga po. Oo. Tumawag yung mga kapatid. Sabi ko, tulungan nyo akong manalangin. Baka sakali pa niya ako makaligtas pa ang kuya nyo. Kung may nangyari niya ako, tanggapin nyo na lang ha. Ta ako niya ako, nahihirapan naman kimaray. Yun ang paliwanag mo ng Opo. pagtumawag ng mga kapatid. Kamu with the grace of God, napunta kami kay Doc Joey Opo. Bitito, pinainom ng mga amazing products niya galing Amerika. Ngayon ang kapatid ninyo, almost normal na kamo. Iyo po. Oo, baka pumunta kayo dito, baka naglalakad na kamo ang kapatid ninyo ng maayos. Kasi ngayon, nakakapunta na sa labas, naglalakad-lakad na si Opo, tatay. naglalakad-lakad. Okay, so nanay, congratulations, God bless. Continue lang praying ay kay Lord Jesus Christ, at ito po wag natin na aalisin. Di bali po hindi kayo makakain ng kanin na isang araw, pero ito po ay napaka-importante. So mga binamahal kong kababayan, kami po ay talaga nakakagulat ang mga nangyayari sa amin. Marami kami dito mga kliyente o pasyente na talaga ang isang paa, isang kamay, nasa 8 feet below the ground, but with the God's grace, with our products, ay talaga po naghimala. Kaya kung kayo man po may mga problema sa inyong kalusugan, feel free na pumunta po dito sa amin. Sa harap lang kami ng Bangko Sentral.
Barangay 18 Cabangan West, Legazpi City, or pwede kayong tumawag sa 0917-853-8933 or 0910-4482-598 or dito po sa ating Facebook Live, pwede po kayo dito magtanong para kayo po may matulungan. Importante po kay Doc Joey Betito ay maraming matulungan sapagkat pag natulungan namin kayo na kayo ay maging healthy at tumabang buhay at happy kayo, ay happy na rin po kami. Maraming salamat. God bless, Nanay. Thank Good you. health and happy na kayo ni Tatay. Opo. Amen. Amen. Okay, magandang umaga po mga minamahal kong amazing people. Andito po si Nanay Nilda Flora from Malabog, Daraga Albay. Before po, ngayon po andito siya kasamang kanyang kanyang anak na lalaki kasi linggo na nakaubo ay hindi po gumagaling si Pon. So bumalik po siya ngayon pero ang kanya pong sasabihin, yung nangyari po sa kanya dati, may vertigo siya, laging nahihilo, pagkatapos ang sasakit ng mga kamay. Pero noong siya po uminom ng ating Migawan, 4 capsules a day, ay in just 15 days, gumaling na po, nawala na at hindi na bumalik yung kanyang pagkahilo, pati po mga sakit sa kanyang mga kamay. So nanay, pakisabi mo sa kanila kung ano ang nangyari, ikwento mo, at paano ko natulungan ng ating Migawan? Gayon man po so bulong na pigkon sa kuya ni Doc Joey Pipito yung Migawan saka yung Miracle C, saka tong Mega at saka Multi 5. So para Amazing 4. opo So dati lagi ka na nahihilo. Kukuha niyo na mamanhid yung kamay ko saka yung tuhod na kulog. Masakit ang mga tuhod mo. So nung uminom ka po ng ating Migawan at yung mga iba't ibang produkto, Nalis naman. nalis na. Opo. So hindi na po na bumalik. Hindi na po. Kailan po yan nangyari? Mga ilang buwan o taon na? Kuan pa mga isang taon naman. Isang taon na. Opo. So gumaling ka at hindi na bumalik. Opo. O beruin po ninyo yan. So unang-unang pasalamat tayo kay Lord Jesus Christ at sa itong ating mga produktong galing Amerika. At ano po masasabi ninyo dun sa mga kakilala mo, kamag-anak at yung nanonood sa atin ngayon? Ano po masasabi ninyo? Pwede mo po na sabihin sa kanilang subukan nila para matulungan sila. Kuan ko po, ading aki ko nga. Yung anak, kaya po sinama mo ngayon ang anak mo. Opo. Kasi ilang araw o linggo nang inuubos at saka may ano? Mga 2 linggo na. 2 linggo na hindi gumagaling. Hindi pa gumagaling. Kaya siya po bumili ng ating mga produkto sa ngayon para sa kanyang akos, sa kanyang anak, at siya rin ay iinom muli para hindi na bumalik ng ano. Kasi ilang taon ka na, nanay? 66 ngayon. 66. 66 ka na. So medyo mahina na rin ang immune system. Opo. So mga minamahal kong mga amazing people, ito po si Nanay Nilda Flora ng Malabog, Daraga Albay, nagpapatunay na ang kanyang vertigo at mga masakit sa kanyang kalamnan ay natulungan in just 15 days ng ating mga produkto tulad ng Migawan at Miracle C at iba pa. So sa lahat ng nanonood dyan, kahit anywhere in the world, pwede po kayo mag-order sa amin. Dyan po sa ating page, Doc Joey Betito page, pwede kayo mag-order. O ganun din po sa ating cellphone number na 0910-4482-598, 0910-4482-598, or pumunta po dito sa ating booking office sa Purok 1, Barangay 18, Cabangan West, in front Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Laging tandaan natin, ang magandang kalusugan ay daig pa ang isang katutak na kayamanan. Magandang umaga sa inyong lahat. Okay po mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ang ating kababayan na si Sir Raul.
na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niyo po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing products. Ano po ang dahilan? Sir, kwento po ninyo sa amin kung ano po ang dahilan at nakapunta kayo noong starting noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ako sa isang doktor. Consult ako kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humihi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta daw ako sa isang doktor, specialist oncologist, para tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magpupa daw ng sample at biopsy. Yung pagsabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat pumunta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na rin siya sa Programa sa radyo. programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. Na 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasakay. Straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagtaka nga siya. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ina-expect ng sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Nawala na. Yung sakit ng pag-ihi mo, wala. Before mag-ihi, at Sakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang sakit. Nung nakainom ka ng amazing for nawala. Wala. 2 beses ko lang uminom, 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang dugo. Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag last time naman, uminom ako, by 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugong inihi. Oo, wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours. Wala pa ng 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di abot. Hindi ano. 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Puti na yung liyo ko. Yun kaya doon ako nagsabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na pa akong nararamdaman na sakit kahit ano. At saka bigla pong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo. Maganda na. Nawala yung parang mabagal ba yan. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon na maganda. Sobra na pawis mo. Nalilitox yung katawan mo. Sobra lang. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Parang it's a miracle. Kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tao dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin silang matulungan. Matulungan, Iyo po. para hindi na sila mahirapan. Sobra kasi ang hirap na naranasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Iniisip na lang palagi yung sakit. Sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang dalawang babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin, ano, wala na, okay na sila. Kaya, Iyo po. kumbaga,
ano na, magaan na sa pakiramdam nila. Kasi yung parang inisip ng burden sa kanila, wala na. Okay na. So, congratulations sir, talagang anong nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ayo. Ginagawa lang instrumento itong ating mga produkto. So congratulations sir. So sa mga nanonood sir ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may re-recommenda ninyo sa kanila? Punta nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. At magkaroon ng peace of mind. Peace of mind. Yan ang importante. Masarap mabuhay Opo. na walang sakit. Oh. Na. Okay sir, congratulations and mabuhay po kayo. So mga minamahal kong kababayan, ito po ang ating isa nagpapatunay si Sir Raul na talagang umihi na po siya ng dugo, hindi na makatulog ng mahusay. Pero nung uminom po ng ating mga amazing products natin, lalo ang Amazing 4, and one day lang po yung pag-ihi niya ng dugo nawala. Yung nakatulog rin po kagad siya ng mahimbing at ngayon po 1 month pa lang ay tuloy-tuloy po ang kanyang paggaling at maliksi ng lumakad at yun nga po sabi niya parehas kami pinagpapawisan kasi pag pinagpapawisan po tayo ibig sabihin healthy po tayo kasi nalidetoxify ang ating katawan. So sana po sa lahat natin mga kababayan meron din po kayong mga health concern, huwag po kayong mag-atubili na kung hindi po malayo man po kayo, pwede po ninyo akong tawagan. I-search lang po ninyo ang Doc Joey Betito page, i-like lang ninyo or i-follow para po kung ano man po ang concern ninyo, may chat po ninyo sa amin. At kung kayo naman po ay gustong pumunta sa amin, dito lang po tayo sa harap ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Dito po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. At gusto naman mag-text sa atin sa 0998-975-8121 kasi po kami andito para tulungan po kayo. Ang aming pong mandate galing sa Panginoon Diyos na lahat ng tao dapat natutulungan sapagkat iisa po ang lahi natin, isa po tayo bilang isang Kristiyano na gusto nating tulungan ang kapwa Kristiyano at bawat Pilipino. Maraming salamat. Magandang aga mga tugang kong Albayano, Bicolano. Andito po sa atin si Manoy Arnold Yodike ng Manito Albay. Ito po ay dating na mild stroke at mataas ang blood pressure, masakit ang ulo, ang batok, ang buong katawan. At siya po ay hindi na masyadong nakakalakad ng maayos. Kaya po a few months ago, pumunta po dito ang kanyang anak, bumili po ng ating mga produkto. Kompletong produkto natin, good for 1 month. At ngayon po ay andito na sa atin si Manoy at makusugon ay talagang makikita mo ang kagwapuhan niya, bumata. Kaya Manoy, paki-explain tabi sa ating nanonood ngayon kung ano po nang nangyari sa inyo. Good morning po. Pagka-stroke ko po, dinala ko sa ospital. Bali 1 week ako duman. Sabi ka doktor, operahan. Abo ko. Sabi ko, abo operahan. Kung pwede, bulong-bulong lang. Sabi ka doktor, o sige, pag madalang yan, putol mong duwang ugat sa liog, okay na. Pinainom ako kan so bulong na Aptol. Sabi ko, okay na mamang ano ko. Huwag mo akong operahan. Sabi ko. Sabi na, sige. Pinasok uli ako doon sa taas. Sa tube. CT scan. Maglabas. Anong ginawa mo? Okay na yung ano mo. Yung ugat mo. Wala nang bara. Wala nang dugong nagbara. Iyan ang inano ko noon. Tapos sabi ko, kung pwede, lumabas na ako dito dahil
ayoko ng gamot na synthetic. Ayoko ng gamot na synthetic. Ang gusto ko, herbal. Ngayon, si Doc Joey, lagi kong narinig ito sa DCGB. Sabi ko, anak, puntan mo si Doc Joey. Ano mo ng gamot? Yung para sa akin. Ayaw kong mag-maintenance ng kung ano-anong gamot na synthetic. Sige, sabi niya. Pumunta dito yung anak ko. Nagdala ng kaunting halaga. Pagbalik, good for 1 month. Sa madaling sabi, natapos ko na yung 1 month. Ito na ang resulta. Napakaganda. Wala na yung maintenance ko nung araw. Wala na. Ito na lang ang maintenance ko, yung gamot sa kanya. Kaya kumuha uli ako ngayon. Pero, okay na ang pangangatawan ko. Wala nang sumasakit sa leg ko. Kaya, kayo mga brother, yung mga matastasan dugo, huwag niyong pabayaan. Pumunta kayo dito. Kung gusto niyong, ayaw niyo nang umabot kayo sa level ng upirahan pa kayo sa mga naputol na ugat sa inyo. Herbal lang ang gamot dito. Kay Doc Joey dito. Dito lang sa tapat mismo ng Central Bank. Oh. Kaya sa lahat ng nakikinig na gustong gumaling kahit anong klase na sakit, pasyalan nyo dito si Doc Joey. Salamat po. Ito po si Manoy Arnold ay retired Marines po ito. At talaga po dahil sa kanyang very stressful na gawain, kaya po nagkasakit siya na hospitalize siya na mild stroke. At ito nga, nagtataka tayo pag after 1 month talagang ang lakas-lakas na. Kaya ang ininom lang po nito yung mga amazing products natin, Amazing 4 at iba pa. Tayo unang-una nagpapasalamat sa dakilang Panginoong Jesucristo na tulungan ang kanyang anak na si Manoy, si Arnold, at ngayon po healthy na, at ngayon po bumili uli ng parang maintenance niya. So Manoy, congratulations, mabuhay ka, God bless, Salamat and po. good health. Yes, sir. Doc Joey Betito! Na to, para sa kalusugan tayo ay mag-isang tabo! Let's go! Yares ng Kamalig Albay, meron po siyang isi-share sa atin before na uminom siya ng ating mga produkto, at ngayon po nakainom siya, pati na ngayon po yung kay mother, nakainom na rin, at isi-share niya po kung ano po na itulong sa kanila ng ating mga amazing products. So Mel, paki-share nga sa atin. In advance, happy birthday pala. Thank you daw, advance din. Dati po lagi pong nasakit yung dibdib ko, tapos may acid din po ako. Acid reflux. Opo. Tapos po, nung time na pumunta kay Doc, yung payat ko. Sobrang payat mo. Opo, parang- Ngayon sexy ka na. Yan. Sobrang tama na Doc. Para pong lantang gulay yung ko noon, yung pakiramdam. Tapos nung nag-try po akong uminom noon, Amazing Trio, yun po, mga ilang weeks lang po, na po ako ng magandang pakiramdam. Hanggang ngayon po, napabalik-balik na din po ako kay Doc na nabili. Malaki ang nagawa sa inyo ng amazing products natin. Pati si nanay, di ba umiinom na rin ang mama mo? Opo. Ano naman ang naitulong kay nanay? Yung sa tuhod po. May arthritis si nanay. Nung uminom, gumanda, nakalakad na siya ng maayos. Opo. So praise God, hallelujah. So ano masasabi natin sa mga nanonood ngayon? Wala naman po masamang mag-try kasi maganda po yung resulta na nyo po pag minom po kayo ng product ni Doc. Kasi po ako, ang tagal ko nang umiinom.
ano po talaga, amazing po talaga. Okay, congratulations. Thank you Good po, luck. Doc. And thank you, Lord Jesus Christ. Ako po si JC Ramilo, taga Barangay 28, Victory Village. Nagdigdig ako kay Doc Joey Bitito para pakonsulta. Para makainom ako sa iyang mga produkto na Amazing 4. Kanya, nag-inom, natawan ako so itong Amazing 4, medyo marahay na po ang pagmati ko. Ano po tayo dati sa mga namatian mo, yung mga karamdaman mo po? Dati, maluya ang pagmati ko, ang pagkaturog ko. Dahil ko nang naturog, di maray pirmi lang ako nag-iihi. Sa ngunyan, maray na ang katurog ko. Kaya na ako masyadong napipiro. Dati po ay perang beses ka po mag-ihi sa Minsan, banggi po. anong 7. Ngunyan, 2 na lang ang pag-iihi ko. Almost normal na. Normal na. Ngunyan po, naka 3 months ka na po sa muya. So, binabaan ka na po sa dosage mo. Okay na po gabos na health concern mo. So, ngunyan po, tatay, ano po, so pwede mo pong masabi, ma-recommend regarding po sa pag-take mo kang products po ni Doc Joey? Medyo maray na talaga. May rekomenda mo ba sa mga kababayan mo, sa anak mo? Para sa kuyang mga kamag-anak, mga kakilala, kung mayamanindong mag-arman sa kuya na magrahay, dumidimang po kamo kay Doc Joey Bitito. Tanganing magrahay man kamo. Kung iba man kamong mga nakakaramdaman. Okay. Okay, salamat Okay tatay. po, God tay. bless. Thank And you good po. health. Okay po, salamat. Apo. Magandang hapon sa iyo, madam. Magandang hapon po, Doc. Okay, pwede po bang paki-introduce ang inyong pangalan? Ako po si Mrs. Rina Lorelia po. Nagkakawayan Manito Arbay. Okay, umiinom si nanay mo. Opo, uminom po dati siya ng Amazing Trio. Amazing Trio. Tapos, lumakas po siya. Nag-ano yung BP niya. Normal. Normal. Dati, ilan ang BP niya bago siya uminom? 200. Nag-200. So, parang hindi na siya makalakad. Talagang hirap na hirap. Mahirap siya magtumakad. Pero pag nakain mo siya nito, Opo, lumakas siya. malakas na malakas. Opo. Kaya talagang pinagsisikapan ninyo uminom ng Amazing Trio o ng Pigawan, depende sa budget. Depende po daw sa budget. Kasi Okay. Talagang hinahanap-hanap ni nanay ang ating mga Opo. produkto. pag nawalan siya nito, inuutosan ako dito, magbumili. Kahit unti-unti lang. Yung Proven kaya and tested namin. talaga. Opo, Dok. Lumakas Oo. siya. Tagal na baga siya umiinom dati. Ngayon, talagang malakas siya. Kuminis pa yung kutis niya. Kuminis pa. Opo. Talagang Kasi talagang na siya. very powerful. Opo. Ang ilang taon na si nanay ngayon? 3 years old na. Malapit na. Pag na-aproba niyo yung bagong senior citizen Sana law, na po, 85. Dok. Opo, Dok. 85 baga may 25,000 na. Opo, 90, sabi ko. 95, 80, 85, 90, 95, 25,000 each. Opo, Dok. Sana. Then pag umabot ng 101, 1 million. O maging milyonarya yan si nanay. Pag yun, Kaya wag bibili ko mong- na lahat yung produkto mo. Huwag mong titigilan talaga ang amazing natin products. Dok, talaga. Oo. Na namin yung Proven and tested. Opo. Eh, Tagal na. so, pwede mo bang share o rekomenda sa ating mga kakilala, kababayan at mga kamag-anak? Opo, Dok. Gusto ko pong magano sa kanila na Subukan ito. subukan po nila ito talagang talagang malakas sa katawan. Okay. Pag tapos talagang hindi yan nga, Dok, hanggang kuminis pa yung katawan mo. Okay. Katawan sa kainom dito.
Okay, Malakas, maganda. lalo po yung ating product, yung kopi mo. Pati kape natin, umiinom si nanay. 45. Multi-5 coffee. Opo. Si- Saka yung sabon. Pati sabon. Pati dok sabon. Di kaya bigyan natin ng multi-5 coffee at saka sabon si nanay, no problem. Okay. Kapag may pera naman ako, babalik ako dito. Sige. Yung ano mo. Regards kay nanay, kamo kailangan daw, sabi ni Doc Joey Video, umabot siya magit sa 101 Opo, Doc. para maging milyonarya man lamang. Ako daw, parang milyonarya, bibiling ko lahat ng produkto. Masarap talaga, Okay. okay. Malakas sa katawan. Okay. Kahit sila siya nakakakita, malakas. Talagang sobrang lakas si Oo, nanay. Doc. Okay. Sige, salamat. Alam na tayo sa ating mga televiewers. Salamat po, Doc, sa lalo na po sa nakikinig. Subukan niyo po itong ano ni Doc Joey. Talagang kung maano sa katawan, malakas. Malakas Kaya na malakas. makiramdam talagang ano ka, masigla. Masigla. Kaya lang yung problema yung pagbilisan ng ano. Okay. Diba, always pray lang kay Lord Opo, Doc. at Opo, Doc. He will find a way to help us. Okay, salamat and God bless. In regards kay nanay. Sa inyong lahat. Sa inyong lahat. Andito po may bisita sa tayo, ang manugang ni Sir Ildefonso Esplana ng Buhatan Sorsogon. Pumunta po siya sa atin last month dahil nga po sa maraming karamdaman si Sir Ildefonso at nag-avail po ng ating mga amazing products good for 1 month. So ngayon po ang kanyang daughter-in-law, meron pong magandang balita sa pag-inom ni Sir Ildefonso ng ating mga produkto. So, sister, pakikwento mo po ang nangyari, nangyari sa iyong father-in-law. Nagpunta ako dito noong nakaraang buwan. Parehong petsa pa rin ngayon. Tapos, ang sakit niya, nag-iihi siya ng dugo. Grabe. Oo, grabe kasi parang may bukol yung kanyang Kidney o prostate? prostate. Tapos, may gamot siya galing sa doktor pero parang wala namang walang epekto. Oo. Kaya naririnig niya sa radyo yung programa ni Doc Joey. At saka may enlargement of the heart pa, ang Opo. father-in-law mo. Opo, tsaka kasama na rin yung uric acid. Uric acid. Yung, high blood. High blood. Nag-high blood din siya. Sabi mo nga, pabalik-balik sa ospital. Balik-balik sa ospital. Tapos, nung narinig niya ang programa ni Doc Joey, inutusan niya kami pumunta rito para bumili ng gamot. After 1 month, after 2 weeks pa lang niya pag-inom, hindi na siya umiihi ng dugo. Okay, praise God, hallelujah. Oo, tapos, tinuloy-tuloy niya yon. Dati katawan niya matamlay, ngayon masigla na ulit. Masigla na. Oo, mabilis na kumilos, may gana ng kumain. Yes, praise God, Yun. hallelujah. Kaya, pinabalik niya kami ulit dito para bumili ulit ng gamot. Ang second month. Second Yeah. month, para tuluyan na siyang gumaling. Okay. Para masiglang katawan, para mahabang buhay. So, ibig sabihin po, mga minamahal kong kababayan, yung kanyang father-in-law, nagpapagamot ng matagal na, pabalik-balik sa ospital dahil sa ang dami-daming karamdaman, may enlargement of the heart, mayroong high blood, may uric acid, at ang pinakamatindi nga po, yung pong bukol sa prostate, kaya umiihi po ng dugo. So ayaw naman magpa-opera, kaya pumunta po sa atin dito noong last month at nag-avail po ng ating mga amazing products good for 1 month. Ito po ay October 14. Apo. So ngayon po mag-iisang buwan na. Opo, isang Kaya buwan ngayon bukas. pinabalik ka para mag-avail uli ng good for 1 month. So nakita po ninyo, it's amazing, di ba? Very amazing kasi matagal nang may sakit, ngayon po ay malakas nang kumain, may gana na, maliksi na, at hindi na po umiihi ng dugo. So ano po ba ang masasabi ninyo sa ating mga produkto, sister? Pakisabi po, pakiano po sa ating mga kababayan. Ito po ba ay pwede mong i-recommenda sa lahat mong mga kamag-anak, Opo. kaibigan, kakilala? Opo, pwede naman, pwede po. Ako, personal kong na-experience yung
palaging masakit ang likod ko. Yes. Tapos, ano ba yung ininom ko? Miracle C. Bumili ka ng isang box ng Miracle C. Bumili ako ng Miracle C, nagtitake ako ng umaga tsaka gabi. Opo. Tapos, napansin ko, parang hindi na sumasakit ang likod ko. Nakakapagtrabaho na ako ng maayos. O, biruin mo yan. Miracle C nga pa lang, mayroon ng Miracle C improvement pa lang. sa sarili mong Isa buhay. pa lang yun. Isa pa lang Okay. yun. So, yan po ang malaking pagkakaiba. Kaya mga minamahal kong kababayan, ito po ay proven and tested na ang ating mga produkto since 2008. 18 years na po tayo. Kaya nga po si Doc Joey Bitito, ang founder, ay 71 years old, binansagan ng ang lalaking hindi tumatanda. Sapagkat napakalakas, wala pong maintenance drugs, iniinom lang po natin yung mga amazing products natin. At the same time po, bumabata pa at age 71 yung iba, nagsasabing parang 51 lang ako, nasa 60. Kaya mga minamahal kong kababayan, kung kayo po may problema, sa inyong kalusugan, magsadya lang po kayo dito sa kay Doc Joey Bitito sa harap po ng Bangko Sentral sa Cabangan West, Legazpi City. Para po, sabi nga natin, there's no harm in trying than none at all. Ibig sabihin, wala pong mawawala sa atin kung tayo ay susubukan natin. Lalong-lalo na kung matagal na tayong umiinom ng mga gamot, parati ka na hospitalized na hindi ka po gumagaling. Subukan natin ang mga natural na galing sa Amerika na proven and tested at ito po ay gawa ng ating dakilang Panginoong Jesucristo na ibibigay sa ating sambayanan. Maraming salamat, sister. Thank you po. God bless and good health. Doc Joey Betito! Na to, para sa kalusugan tayo ay mag-isang tabo! Let's go! Go! Let's go! Sa panahon ngayon, katawan ay ingatan. Daming kalaban na hindi natin nakikita sa daan. Bakterya, viruses, pati na yung mga punggiwak. Hayang ang resistensya ay bumigay. Huwag mag-alala, mayroong tutulong sa'yo. Ang gabay na lunas ni Doc Joey Betito. Palakasin ang loob, patibay ng katawan, labanan ng sakit. Huwag itong hayaan, may natural na paraan. Subukan, totoo ang apat na bidanan dito na sa inyo. Ito ang amazing for ating laging kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega Egg protection ay handa. Multi-5, kumpleto na. At ang Mega 1 ang bida sa tuwina. Amazing for, i-dance mo laban sa sakit. Tayo ang panalo. Microbes at parasite o kahit cancer man yan, katawan ay lalakas, hindi sila ubra dyan. Vitamins na natural, gawa para sa atin upang bawat pamilya kalusugan ay anihin. Salamat Doc Joey sa iyong kasama. Miracle Seed, sigla ay dama. Mega Egg protection ay handa. Multi-5, kumpleto na. At ang Mega 1 ang Hawakan na lang muna natin. Baka hindi nyo naririnig yung boses ni Miss Glenn. Yan, so, ayun, okay na ba? Yan, so, again, free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. Ayan, so maraming salamat po sa lahat ng mga pasyente po natin na nag-avail ng ating mga amazing products. Ayan, starting Monday po, sobrang dami po ng ating mga pasyente dito sa office, 'di ba? So kahapon, sobrang dami din po ng ating mga client, 'di ba? May nagpa-consult po
natin dito na almost po naubos yung pera. Yan kasi po no read no right si tatay, 'di ba? Talagang sinamantala po ang kahinaan ng mag-asawa. Yan, so may sugat lang po si nanay, ayan, may diabetes po. At hiningian ng almost 100,000 pesos. So, yun daw ay kailangan operahan. Pero after po na mabigay yung pera, ayan, so wala pong nangyari, 'di ba? So, ang sabi, inoperahan, pero nakita po doon sa paa ay wala naman pong kumbaga tinahian. Yan, so at after that, hindi na po nakita yung doktor. Yan, grabe po yung pagsisisi po ni tatay na sa ngayon po ay grabe. Yan, so ganun pa din, yung sugat, halos po mas grabe po ngayon. Yan, kaya naman po, based sa ating mga testimony, yan, so based po sa ating mga testimony, ay pumunta po dito si tatay. Yan, from nito, 'di ba? So, si tatay po ay nagpakonsulta. Yan, kasi based po doon sa nangyayari sa asawa po niya. Kaya po, ay pinainom na po namin ng Amazing 4. Yan, so twice a day. Ayan, so twice a day Amazing 4. At the same time po, sa tanghali ay Mega 1 and si Miracle C. Hopefully po, sa tulong ng ating Amazing 4, ay matulungan po yung kanyang asawa at maibalik na po, ayan, yung dating masaya si nanay, 'di ba? So, kasi ngayon may pasyente tayo from Malinaw na halos po na 29 years na may mataas po na uric acid. At the same time po ay siguro may diabetes na halos po yung laman niya sa legs ay paubos na. Ayan, halos buto na lang po yung nakikita. But now, sa tulong ng ating Amazing 4 po, ay lumakas na. Unti-unti na po na nababalik sa dati yung itsura ng legs ni nanay. Ayan, so samot-sari mga testimony po yung ating mga na-encounter, mga feedback. Ayan, katulad ngayon, si Nanay Nilak from Kamalig. Yan, so ito po ay na-stroke. Ayan, so, pero dati na po siyang umiinom ng products natin, pero pag may pera lang, ayan, kapag walang pera, ay napuputol. So, nagkaroon po ng insidente na, kumbaga, ano yan, sa grabing init, ayan, inatake po ng stroke, kaya naman po ay na-confine. Pero, nung na-confine po yun, ano yan, bumunta dito si tatay, 'di ba? Nag-avail ng Amazing 4 kahit po'y naka-confine ay pinapainom. Kaya ngayon, yung feedback po niya ay unti-unti na pong nakakalakad si Nanay Lilak. Ayan. So, galing din dito kanina si Tatay Marlon Ribadulla na isa po na nag-testimony na may problema po sa lungs. At based po doon sa result, ay meron po siyang malignant. Ayan, ibig sabihin po may cancer. But, ayan, within 3 months na pag-take ng Amazing 4, at hanggang ngayon po ay tuloy-tuloy 3 times a day na Amazing 4, si Tatay Marlon po ay nakakapag-motor na. Kaya kanina, nag-avail naman po siya ng good for 15 days. Ayan, kaya po kayo na may mga problema po sa kalusugan, ayan, na talaga pong gusto niya pong matulungan kayo, masolusyonan po yan. So, subukan po natin ang mga produkto po ni Doc Joey Bitito. So, napatunayan na po ito since 2008 na magaling. Kaya ngayon, na talagang mas lalong pinapaunlad po ni Doc Joey na makatulong po siya through financial naman. Kaya maya-maya po, i-discuss naman po natin kung ano po yung mga kitaan naman dito sa Miracle Health Corporation. So ngayon, more on tayo mga feedback ng mga client po natin. Ayan, katulad din po also ni Tatay Felicito Faila from Ligao na almost 2 years
na stroke, may asthma, everyday, nagpapausok, ayan, so may prostate problem, may sakit sa baga, but within 3 days na pag-take ng Amazing 4, agad na may improvement, di ba? May improvement na agad si Tatay Felicito. Pero, wag tayo mag-expect na gayahin natin si Tatay Felicito kasi iba-iba po yung resulta or yung effect sa atin ng Amazing products. Yung iba mabilis, yung iba naman po matagal. Kaya po, kapag tayo may mga health concern, mas mainam po ay agapan na po natin yan. Huwag na po natin paabutin ng ilang buwan, ilang taon, bago tayo magpakonsulta kay Doc Joey. So ngayon, marami tayo mga bago na client. Ayan, so nag-start pa lang tayo ng multi-level marketing. Yan, so mayroon na pong system. Kaya every time na may mga marirecommend kayo, may mga nag-a-avail kayo, so mamomonitor na po yan mismo dyan sa inyong cellphone. Kahit cellphone lang po ay pwede nyo nang magamit para mamonitor po ang inyong income. So meron tayo ditong 6 ways to earn. Ayan, 6 na pamamaraan para kumita po kayo dyan. So unang-una, kailangan lang po muna ay maging healthy kayo. Kasi paano kayo kikita? May problema kayo sa kalusugan. Kaya ngayon, uunahin po natin parati dito ang inyong kalusugan. So, sunod na dyan, syempre, di ba, nag-avail na kayo ng ating mga amazing products, magkakaroon po kayo ng discount para tuloy-tuloy po yung pag-take ng inyong mga amazing products para matulungan kayo sa inyong kalusugan. So, meron kayo dito, syempre, di ba, kapag gumaling na kayo, yan, katulad po ni Ma'am Marjeline Paila, na anak po ni Tatay Felicito, na bago natin na pasyente. So, may magandang feedback na kay Tatay. So, hindi na nagpapausok everyday, yung kamay niya na stroke. Yan, so, magaling na. Diba? Nagagalaw na yung kamay, naku-close open na. Nung dati, hindi. So, ngayon, yun na, yung kinikwento niya dun sa mga kakilala. So, kaya, ngayon, marami siyang nire-recommend dito sa atin kasi, and may experience or may nakita na siyang kagandahan sa father niya. So, doon na, may kakaroon na po siya doon ng incentives through referral commission. Ayan po. So, si Miss Marjeline, may nakuha siya si Ma'am Hazel. Kaya si Ma'am Hazel, ngayon naman po ay nagre-recommend na din. Kasi nga, yung father ni Ma'am Hazel, ay nagtitake na din ng amazing product. So, si Ma'am Marjeline, may kita pa din siya doon kay Ma'am Hazel na kahit po ay hindi na niya kakilala yung mga pinapasok ni Ma'am Hazel. Ayan. So, kaya po dito, 6 ways to earn. Ayan. So, then, kapag kayo naman po ay nag-repurchase, syempre, hindi naman po isahan na bilihan lang, magaling na yung pasyente. Syempre, kailangan po natin bumalik kay Doc Joey at sundin yung pag-take niya within 3 months, within 6 months, or maintenance natin. Kaya, lagi tayong mag-a-avail. So, doon may commission or may mga points kayong makukuha doon, di ba? So, syempre, kapag lumalawak na yung grupo mo, baka later on, next year, yan, so malaki na yung kita sa grupo, di ba? So, ayun. Kaya, ngayon, sa may mga health concern, mas mainam po ay unahin natin yung kalusugan natin. Kaya ngayon, ay mas dinagdagan ni Doc Joey para kumita kayo. Pag kumita kayo, ayan, may pambili ka na yan ng amazing product. So, kanina, galing dito sa Sir Ramon. So, may kasama siyang doktor. Ayan, so, willing siya na maging leader po dyan sa Catanduanes. Ayan, so, sabi niya, ang ganda ng produkto mo, Doc. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong mga ingredients, mga benefits. Unang kita ko pa lang, talaga ngayang grabe, ang ganda ng mga benefits ng products mo, Doc Joey. Kasi dito sa mga products natin is Amazing 4, Amazing Trio, Mega 1, like si Mega E, si Multifarb, si Miracle C, and si Mega 1, talaga po na proven and tested na nakakatulong po sa iba't ibang uri ng karamdaman. Yan, so I think marami na sa atin yung mga naging kumbaga naging okay na sa mga health concern. So kulang lang 'di ba doon sa mga
gustong kumita. Kaya ngayon, ginawa na po ni Doc Joey or nagpagawa na si Doc Joey ng system para po ay ma-monitor nyo na po yan. So, sobrang ganda. Kahit nga kami ni Miss Angel talagang naiinggit kami kasi kayo kumikita, 'di ba? Yung iba may mga earnings na dito. Katulad ni Tatay Crisanto from Sorsogon. Yan, so pumunta dito yung isang mga kabarangay niya. Yan, si Cap Yolanda from Barangay Calpi, Sorsogon. Ang daming na-recommend ni Tatay Crisanto. Kaya ang dami niya pong incentives. Yan, like nung isang araw, binigay na natin almost 5,000 plus worth ng amazing products. Kasi si Tatay, kailangan niya din po uminom ng amazing products natin. Kaya amazing products yung in-avail ng kanyang anak para sa kanyang father para po tuloy-tuloy yung pag-inom. Kasi 'di ba, aanhin natin yung pera. Yan, kumita ka nga, pero may sakit ka naman. So dito, kapag kayo'y may sakit, kapag kayo'y may na-refer, yan, pwede natin siyang i-convert sa products para ikaw ay gumaling. So later on, kapag magaling ka na, pwede mo na siyang kunin dito na cash. Kasi dito, importante po ang healthy kayo. May maganda kayong kalusugan. 'Di ba? Kasi sabi nga, aanhin mo ang sandamakmak na kayamanan kung may problema ka sa kalusugan. Kaya dito, napaka-importante po ng kalusugan at the same time po financial. Kasi nga 'di ba, kapag wala ka din pera, wala ka din pambili na mga gusto mong bilhin. Ayan. So, again, tomorrow po, open tayo starting 8 a.m. to 6:30 in the evening. Free health consultation po kay Doc Joey or mas kilala po natin na ang lalaking hindi tumatanda. Ayan, ito po yung contact number. Yan, sa mga nag-aabang po ng contact number ni Doc Joey, yan, ito po yung contact number po niya. Ayan, sa Smart. Ayan, so ready na ba tayo? Yan, baka mabilis naman tayo. Yung mga nag-aabang hindi na naman makuha. Yan, sa Smart, we have 0910-44-82598. Again, 0910-44-82598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Yan. So, nung Sunday pala, ang dami din po natin mga pasyente dito. Buti na lang po ay hindi tayo nagsarado. So, may bago tayong client, almost 2 months pa lang po na nagtitake ng Amazing 4. Pero that time na nagpakonsulta po siya last January, ay may mataas po siyang blood sugar. Yan. So, almost 2 years na may diabetes. Yan, hindi na po siya nakikipag-usap sa tao dahil sa problema niya sa kalusugan. So, kumbaga, wala na siyang pakialam. Yan, kumbaga, iniisip na lang po niya yung kanyang sakit. Yan, so medyo tumataas na din po yung creatinine, may SGPT, yan, so mataas din po ang cholesterol. But, sa tulong ng Amazing 4, within 2 months na pag-take ng Amazing 4 products natin, halos po lahat naging normal. Ayan, so grabe yung pasalamat po niya na talagang proven and tested yung products natin. Ayan, so kaya pagbalik niya dito, ngayong katapusan, ay isasama niya naman po yung kanyang asawa na may problema po sa puso. Ayan, may sakit po sa puso. Kaya napaka-importante po na may isa sa pamilya na mag-take ng amazing products natin para po malaman nila kung gaano kagaling yung products natin para maiwasan po natin yung hospital. Yan, galing din dito si Ma'am Rodeline. Yung paanak niya daw dati, may bukol. So, nagpa-consult sa isang doktor, inoperahan. So, ngayon, mas lumubha yung sakit ng kanyang anak. So, may tumubo ulit na bukol. Kasi nga po, di ba, kapag inoperahan ka, natanggal yung bukol. Pero yung pinaka-main source kung bakit siya nagkaroon ng bukol, nandun pa din po yun. Kaya, napakaganda na kayo po ay may mga bukol. Mas mainam po na mag-take muna kayo nitong mga products natin para at least yung pinaka-main source kung bakit kayo nagkaroon ng bukol, yun po ay dapat na matanggal. At ang kinagandahan po ng pag-take natin ng ating Amazing 4 products ay lahat ng karamdaman po natin ay ayusin na. It's either mababa or sobra, ay bahala na si Amazing 4.
ang mag-ayos po niyan. Importante na tayo po ay makainom ng tamang dosage na ibibigay sa inyo ni Doc Joey Bitito. Ayan, sa lahat din na wala po na mga laboratory